gandang gabi po sa bawat isa. Ayan. Mm. Ano ba 'yan? Ang lamig naman doon. Nilalamig po ba kayo? Mas malamig ako. Amen. Ayan. Are you blessed? Ayan. O sino na naman 'yan? Ayan. Praise God. Nagpapakaano lang po kasi kinakabahan. Ayan po. So, let's go po sa word of God. Ayan, so, bago po tayo pumunta doon, so, maraming salamat po sa bawat isa na naririto. And itong mensahe po na to hindi lang para sa inyo. Ako muna yung unang kinatagpo ng Panginoon dito. Lord, wag mo akong paiyakin this time. Ayan. Always I pray that one to the Lord. Ayan. So, let's go po sa ating mensahe sa gabing ito. Amen? Ayan. Wow. Intimacy with God. Marami na po tayong narinig na preaching niyan. Amen? So, let's go po sa intimacy with God. Sa Exodus po, makikita po natin. Uh, bago po, bas, bago ko po basahin. Bago po natin basahin. I just pray po. Father in heaven, we thank you once again. Holy Spirit, I invite you in our midst. Lord, hayaan mo Panginoon na Mangusap ka sa bawat isa, Lord. This 2024, Lord, this is a new journey. Lord, ng aming uh, pakikipagnaig sa iyo, Lord. Yung aming intimate relationship sa iyo, Panginoon. Holy Spirit, take control. Ikaw, Panginoon, ang maghanda ng aming mga puso, Panginoon. Lord, there is poor soil, O God. But I ask, O Lord, this evening, Let the good soil of each and every one, Panginoon, be here, Lord, sa iyong mga anak, Panginoon. The good soil of our heart, O God, so that when the word comes, O God, we will receive it, Lord, and ponder it, Lord, in our heart, O God, so that when we go out in this room, Lord, meron kaming magagamit, O Lord God, Panginoon. Lord, I thank you. And I bless you in Jesus name. Amen. Ayan po. So sa Exodus po 33 uh verse uh, 7 to 18. So let's rise po. Ayan. Sabay-sabay po tayo. <clears throat> Now, Moses used to take a tent and pitch it outside the camp some distance away, calling it the tent of meeting. Everyone inquired of the Lord would go to the tent of meeting outside the camp. And whenever Moses went out to the tent, all the people rose and stood at the entrance to their tents, watching Moses until he entered the tent. As Moses went into the tent, the pillar of clouds would come down and stay at the entrance. While the Lord spoke with Moses, Whenever the people saw the pillar of cloud standing at the entrance to the entrance, Naku, pasensya na nagdinan. Stood and worshipped each at the entrance to their tent. Nagdoble. The Lord would speak to Moses face to face, as one speak to a friend. Then Moses would return to the camp, but his young aide Joshua, son of Nun, did not leave the tent. moses said to the lord you have been telling me lead these people but you have not let me know whom you will send me you have said i know you by name and you have found favor in, with me if you are pleased with me teach me your ways so i may know you and continue to find favor with you remember that this nation is your people the Lord replied, My presence will go with you, and I will give you rest. Then Moses said to him, If does not go with us, do not send us up there from here. How will anyone know that you are pleased with me and with your people unless you go with us? What else will distinguish me and your people on the face of the earth? And the Lord said to Moses, I will do the very thing you ask because I am pleased with thee and I know by you by name. Then Moses said, Now show me your glory. Amen po. Ayan. Pwede na ba tayo mo? Ayan. So what is intimacy with God? Ayan. Sabi dyan po, a close relationship of love. Sabi nga po, love. Love with feelings naman. Love. Ayan. <laughs> Amen? So, friendship, trust, hope, and faith, no? With the Lord. Based on respect and obedience to His precept. Um... Yung intimacy, lagi po nilang, uh, uh, sa mga nag-preach po dito, lagi po nilang uh, binibigay na example is yung husband and wives. So dahil wala naman po akong uh, husband, so <laughs> uh, hindi po ako masyado makarelate. But ano po yung narinig ko, yun din po yung aking sasabihin sa inyo. Ayan. So, yun po daw yung may intimate relationship. One of example po ng intimate relationship, yung mag-asawa. Ayan. Di ba po, pag bago, sweet pa sila. Ayan. Amen? Sweet. <laughs> ayan, sweet pa po. Then, pag magkasama na sila sa iisang bubong, ayan, sweet pa rin daw. But there is something po na ating pong dapat makita pag nasa isang bubong na, doon na po nakikilala ang bawat may mag-asawang mag-asawa po, 'di ba po? Doon na nakikilala. Hindi lang po to sa mag-asawa, even po sa ating mga kaibigan, 'di ba po? Pag tayo magkakasama or hindi ko po masabi lahat na kasama natin sa room ay kaibigan natin, 'di ba po? Yung mga roommates natin, doon natin nalalaman, ah, eh, ganito pala siya. Amen. So doon po, ayan. So kung sa mag-asawa, no, nakaka-relate po sila dito tampuhan, minsan na uh, uh, kulitan, di ba po? But, tignan po natin yung sumunod pong slide kung nadodon nga ba, tama ba? Para hindi ko siya. Pangatlo pong slide, pakitingin. <clears throat> Bro Marco, yung pong may ulo. Ayan. Ito po yung mag-asawa. Babae at saka yung lalaki. Tayo pong mga babae, yan po tayong paano yung ating brain. So, kung sila pong mag as ang, ang mga lalaki po nasa kahon-kahon sila. Pag may sinabi kang isa, kunwari po, kasi narinig ko po to kay Pastor Carlos, pag daw po siya nanonood ng TV, Pastor, gagamitin ko yun na, narinig ko yun nung tinitch mo sa amin. Nakaupo siya ng TV, nakapatong ang kanyang paa, ang kanyang misis, kinakausap siya, sabi niya, um, um. Pero pag tinanong niya uli, hindi po niya alam kung ano yung sasagot niya. Basta un uh, lang siya ng un. Uh. Kasi ang focus niya, nandoon lang siya sa isang box, watching TV. That's all. Unless, lumipat po siya daw bago siya maka-connect. So, ito po tayo mga girls and mga boys. Ayan. So, dapat po nalalaman natin to. So, sa pagiging mag-asawa, bago po sila maging intimate, dapat yan po ang magiging isang problema, di ba? Sa babae naman, iisa pa lang yung sinabi, maggrocery bibili ng ano. Ay, hindi, kailangan kong bumili ng pang ganito kasi sa susunod na ano, kailangan nito. Pero ang lalaki, pag pumunta ng grocery, ang pinabili mo ay shampoo. Shampoo lang. Walang iba. <laughs> Amen? Shampoo lang. Pero ang babae, pag, paglagay niya, pagdating niya po sa supermarket, ano ah, ko ito, kailangan ng anak ko to, kailangan ng ganito, ganito, ganito. Ang dami. So meron pa po yung kwento sa mga babae ganyan. Uh, yung para po yung, uh, sabi, ang inillustrate po niya sa amin ng spaghetti. Pag tinatch mong isang spaghetti na nandoon, na, gagalaw sila lahat. Ching, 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 ganon. So kaya po mga boys, yung eh, mga ladies, ito po. So sa mag-asawa, sila na po magkasama, di ba? Yung mga single, okay pa tayo eh. So sila po malaking adjustment, yung kanilang pagiging intimate. Amen? So, hindi po siya madali. Kasi kailangan nilang mag-adjust. No? Makasama. Yung iba naghihiwalay, eight years pa lang sila or one year, two years. Di ba po? So, dahil ganyan, balik po tayo na. So, grabe po ang magiging adjustment ng both side. Po, yung bago po sila maging intimate na magkasama sa bubong hindi na susuka 10 years o 2 years. Diba? But, yung pagkakilala nila sa Panginoon at ma-understand nila yung ano talaga ang, ang paano pagkakakreate ni Lord sa babae, paano pagkakakreate ni Lord sa lalaki. Doon pa lang po sila magkakaroon ng intimate relationship. Kasi nakilala na niya na ganon. Amen? Mapagpapasensyahan niya. Yung patient niya, hahaba. Kung kasing haba lang dati, ganito lang. Kailangan yung cordon na ng ano, cellphone. Pagkulang kulang pa rin yun, dapat yung extension cord na. Yung ating patient. Amen po? And then, yan po ang isang, uh, isang example. And then also then yung friends. Di ba? Hindi lang yung BBF. Yung friends, yung totoo. Kasi hindi ka po mag-share sa hindi mo siya tunay na kaibigan. Tama po. Magsishare ka, wala kang, wala kang itatago, sasabihin mong lahat yon sa kanya. Kasi alam mo, mapagkakatiwalaan mo siya. Kung sikreto yon sa kanya lang, hindi makakarating kay Maria o kay Pedro. Kay Laarni lang. Ayan po. So, yun, isa din siya. Amen? Nakasama kasi single. So, kailangan din namin ito. Amen? Ayan. So, pag kilalang kilala natin yung ating kaibigan, doon lang tayo mag-share. Nagkakaroon ng intimacy din doon. Kasi doon natin ma-share yung ating, ano, uh, sa ating kasama. At ang isang perfect, balik po tayo bro Marco. Ang isang perfect uh, uh, example po dito ng intimacy is si Jesus Christ. Amen po? She have an intimate relationship to the Father. Amen? So, then, dun po sa susunod, yung hunger and thirst, sabi niya diyan, for him to know him more, to love him, to be in his presence. Amen. Ito pong katawan na to, this body, pasensya na po si bro uh, Deepak, I'm trying, okay? So, this body, you know, this uh, physical body, pag, uh, when we feel hungry, definitely pupunta tayo, maghahanap ng pagkain. Tama po. And we, if we are thirsty, ngayon po, nainom ako, kailangan kong uminom. <laughs> Di ba po? Kailangan kong uminom kasi nauuhaw ako. Alam ng katawan ko kung anong kailangan ko at kailangan ko siyang gawin. Kasi sinasabi yon ng katawan ko, dapat tayo din bilang Uh, anak ng Panginoon. Magkaroon tayo ng intimate relationship sa Panginoon. Yung hunger natin sa word niya, yung hunger natin sa presence niya dapat nasa atin 'yon. At hahanapin natin. Kapag hindi natin 'yon nahanap, hindi tayo mapapakali kasi we need it. Katulad po ng tubig. Pag nauhaw ka po, kahit po ikaw, kahit 'yan ay ihi ng kahit ano, iinumin mo 'yan because you need it. Amen? Dapat ganun din po tayo, maging hunger o maging uh, uhaw tayo sa salita ng Diyos. Amen? Pag, para magkaroon tayo ng intimate relationship sa Kanya. Itong body na to, ma, ma masasatisfy lang pag tayo'y kumain. Amen? At meron pang bonus, may Pepsi pa. Ayan, di ba? Kung may pa pa, para satisfied na satisfied. So, ganun din yung ating spiritual life. Amen? Sabi nga po sa John 6.35, sabi niya, Jesus declared, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry. And whoever believes in me will never be thirsty. Amen? So, ini-invite tayo ng Panginoon. No? Siya yung bread of life ng ating soul. Hindi tayo magugutom when we come to Him. Hindi tayo mauuhaw when we come to Him. Amen? And then, before we go to bed, no, dapat nakakonek pa rin tayo sa Kanya. Amen? Huwag yung nating gawin yung patulog na tayo, yung amen, kinabukasan na. No? la ako dyan. Sabi ko nga, Lord, bakit yan yung ibinigay mong topic sa akin? Diba? But, ako to eh. Yan. Yung kinabukasan na yung amen ko. Ayan. But, this is the time, now, our new chapter, our new journey, magsusulat uli ang Panginoon para sa atin. And it's be, kailangan po tayo ma-excite. Amen? And I know the Holy Spirit will help me to move po sa mga pinapagawa ng Panginoon. Because it's not easy. It's not easy po. So before we uh, go to bed, we have to have a communion with the Lord. And then when we wake up in the morning, kailangan na naman tayo. We have to renew it again. Amen? Alam niyo po, God knows... As intimately. Yun po yung truth. He knew me intimately. Um, Minister Ronnie, the Lord knew him intimately. May pasensya ng Minister Ronnie. Ikaw na ulit. Ayan. Amen. Wala si Pastor. Ayan. Amen. So, bakit ko po nasabi yon? Ah, bago ko po pala anahin yun, sabihin. Sayang wala dito si Sis Opel. Uh, sino na po dito yung uh, five years na sa GCI? Pataas, five years. Pwede pong pataas ang kamay. oh, marami-rami din, five years pataas. Ayan, kasama po ako doon pataas. Amen? Saglit lang po. Uh -huh. Na po natin si Sis Opel. Ayan. Di ba? Pero ang tanong, ito ang tanong. Ilan silang magkakapatid? Pang ilan si si's Opel sa magkakapatid? Oh, alam nila bunso. Then, ilan silang mga babae at ilan ang lalaki? Isang lalaki, isang babae. Di ba? So dito hindi lahat alam about cases open kasama natin siya no nakikipagkwentuhan tayo minsan binubu, ano tayo din tinites natin siya we tease her di ba pero itong simpleng details na to we really don't know di ba nadi tayo hi hello brother kumusta brother ganun good morning hi but the simple details na ito lang hindi po natin alam ang isa't isa iban nga minsan yung name di ba kahit na masabi yung name mo ng malambot, matigas, mas okay, masarap sa pakiramdam kasi kilala ka ng ating kapatid. Amen? Ayan. So, bakit ko po siya tinanong? Because Jesus, the God, no? He knew us intimately. Amen? Kilala niya ang bawat isa. Sa Luke 12.7, sabi niya doon, Indeed, the very hair of your head are numbered. Don't be afraid, you are worth more than many sparrow. Amen. Kung yung buhok mo at buhok ko, alam ng Panginoon. Bawat isa, nalaglag dyan, alam ng Panginoon. So means, He knew you intimately. Amen? So, meron pa pong isa. One, Psalms 139.1.8 Sabi niya, When you sit down and when you rise up, I knew you. Wow. Ganun ka-intimate si Lord. Amen? Alam niya din na ngayon ako ang magpipreach. Alam niya din na ngayon nandiyan po kayo at makikinig. Kaya para po to sa atin. Amen? Alam niya, nadidesern niya yung thoughts mo. Iniisip mo pa lang, alam na ng Panginoon. Amen? So hindi pa natin nasasabi, the Lord already knew it. Amen? And even our ways, He is familiar. Kung saan tayo pumupunta, oops, nagjo-joy pa ba tayo dito? O lumediretso na? O lumiliko pa ba tayo? The Lord knew it intimately completely he knew it amen so now kung ang panginoon he is already intimate with us ang problema ay tayo tama po because he is already intimate with us he knew us already so now let's go po Limang points lang po to how to have an intimate intimacy with god first We should have a place of meeting with God. Ayan, a place of meeting daw. Ayan. So, sa Exodus 33, verse 7, Now Moses used to take a tent and pitch it outside the camp some distance away, calling it the tent of meeting. Amen? If we want, no, to have ang um, place of meeting sa Panginoon, ayan, dapat, si Moses sabi niya dyan, he used. So sa, sa Tagalog po, kinaugalian ni Moses, kinasanayan ni Moses. Amen? So, nasa kanya na. ba diba? Pag tayo po ay, ako na lang po example ko, hindi po ako mag-example ng iba. Dahil po ako ay lasinggera, sisiyo lang yung inumin sa akin kasi sanay ako doon. So kahit saan mo ako isabak, mapaano pa mang niyang inumin, lalaklaking ko yan. Kasi yun ang gusto ko. Amen? So sanay ako doon. Nakaugalian ko na yon, Ginagawa ko na kasi yun. Ayan. So da, ito po dito, si Moses, nakaugalian niya. No? At siya po ay nag antog dito nagset ng tent para ma-meet ang Panginoon no distance sabi doon sa Um, sa verse, distance, malayo. Amen? So means, kailangan po natin ah, magkaroon ng place of meeting sa Panginoon, yung quiet. Walang mag sa atin. Calm. No? No one can disturb us. Peaceful. Amen? Nung last po, na nag-ano po ako ng aking i-exhort, nanduduon na po ako sa ka- sa pagtatype. And then, hindi ko po sukat akalain na dadating si Sis G ng maaga kasi mo, every time po dumadating siya ng 10 o'clock, nung dumating siya, akala ko magiging okay lang ako. So I'm texting. Eh, meron po siyang kausap. Kadalasan naman po pag dumadating siya, wala siyang kausap sa phone. But noong time na may kausap sa phone, umalis po ako doon sa sala kasi doon ako nag-stay. -nag umalis ako doon sa sala, pumunta po ako sa room. Kasi hindi ko po na yung susunod na Uh, ano nung aking uh, i-exhort. Di diba? Disturb. Na-disturb ka. So I, I went to the room and then I started but hindi na mag-flow yung, yung ano nang Panginoon. Ayan, so I stopped then I pray again kasi nga na-distract tayo. So kailangan when we have a meeting with the Lord, dapat po walang distraction. Amen? Para po makapakinig tayo ng sasabihin niya. Amen? So, when we get away with the crowd, ayan, we have to separate ourselves po para po tayo ma-meet, magkaroon ng meeting sa Panginoon, intimately. Ayan. Sabi po sa uh, Mark 1, 35, no? Early, eh, very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went up to the solitary place where he prayed. I understand po yung may mga uh, anak, may mga pamilya. Amen? Kami rin po nung nasa tansip ko, isang plat, 17, 18 kami sa isang plat. So hindi ko po alam kung paano kami nagkasa, but doon po kami. So we don't have time po na mag ano sa aming bed kasi apatan yan. Paano ka doon? Kung bigla kang umiiyak doon, di, disturb mo sila at makakadisturb din sila sa'yo. So wala pong place para ano. Saan po kami pumupunta? Sa toilet. Para walang makaistorbo. And then sa staircase. Wala pong gustong magstay sa staircase kasi pagkainitan at kalamigan, sampayan lang po namin yun noon. Amen? But praise and glory to God yung provision ni Lord, yung blessing ni Lord. Ayan, may, may, may sarili na akong room, uh, A favor yon sa ng company na binigay ng Panginoon. Amen? So, meron ng place to, to uh, meet with the Lord. Amen? So, saan mang place po sa inyong bahay? No? Kung mang time na pwede kayong magbigay sa Panginoon. But Jesus Christ said here, very early in the morning, so bago pa, magising ang lahat, gising na siya, para lang makipag sa ama. Amen? So how much more tayo, even if Jesus Christ itself, no, bumaba, nagkatawang tao dito sa lupa, but still, he wake up in the morning and pray, and ask the Father what the next he will do. Then how about more? Tayo, di ba po? So we need to do this. Yes, mahirap pong gumising nang maaga, amen. But let's uh, do do this po, amen. <clears throat> And then second is cultivate the habit of meeting with the Lord. As Moses went into the tent, the pillar of cloud would come down and stay at the entrance while the Lord spoke with Moses. The Lord would speak to Moses face to face as one speaks to a friend. Then Moses would return to the camp but his young aide Joshua, son of Nun, Nan, did not leave the tent. <clears throat> Sabi diyan, hindi si Moses ang kumausap sa Panginoon the Lord would speak to Moses. Ang Panginoon ang kumausap face to face kay Moses. Nung kinausap ng Panginoon si Moses, Moses carefully listen. Amen. Hindi lang siya nag carefully listen, he did some action in obedience sa Panginoon. Ready siya, mga kapatid. Ready siya to obey yung word ni Lord sa kanya. Diba? Yung mga Israelita, kung tayo po siguro, noon pong uh, bagong-bago pa ako na ano, kasi ayaw ko po talaga si Gina hawakan. Ba't pinagkatiwala po siya sa akin ni Mama. Sabi niya, this, sabi niya gano'n, ikaw ang humawak sa kanya. Sabi ko, hmm. sabi ko gano'n. Ayaw ko po siya But sabi po ni Mama Faustina, this is your uh, daughter. Hmm, paano kung maging daughter yan? Magkaka-daughter, di ba? Sabi ni Mama. But little by little, no? Maiinis tayo. Yung mga nagdi-disciple dyan, alam ko, yun, alam nyo po yung sinasabi ko. Amen? Maiinis tayo, no? Di ba? Maiirita tayo. Ayan. Minsan magagalit pa tayo. Di ba? But still, No? ano daw? Ayan. Nasaan na ako? so, uh, nasaan na ako na wala ako? <laughs> Sorry po. Ayan. Uh, Moses obeyed. Amen? So, kung yung mga Israelitang matitigas ang ulo na laging nagko-complain sa kanya. Amen? But because Moses have a connection with the Lord. Ayan. Even pinagpray pa nga niya sila, di ba? Sabi niya, maawa ka sa kanila, Panginoon. Sabi niya, kasi gusto na ng Panginoon na tupukin sila. Patayin sila. But Moses intervene, nag siya sa Panginoon, huwag mo silang tupukin. Paano mo, paano mo sila inilabas sa Egypto? Anong sasabihin ng, ng, uh, ng mga country sa paligid mo? tinupok mo lang kami, sabi ni Moses sa Panginoon. Amen? Pwede tayong magsabi ng kahit ano sa Panginoon. Walang masama doon. Amen? Pwede tayong umiyak. No? Pwede natin siyang kausapin. Pwede tayong magalit. Amen? So, because he is with the Lord, he have that habit. No? na ginagawa niya daily. So, pag yan daily na natin ginagawa, hindi natin yan makakalimutan. At pag na-miss natin ang isa, parang may kulang sa atin. Nang isang araw, parang may kulang sa atin. So, if Moses daily na pagbimit niya sa Panginoon, she have discipline. Discipline and meeting the Lord. So, tayo po in our time, no? Discipline and reading His Word. Amen? We need that. Praying no? And then, uh, gusto pa natin siyang makilala ng gusto. Amen? To deepen our faith with the Lord. To obey Him, to love Him, no? At yung ating full trust ay nasa Kanya. Nasa Panginoon lamang. When we have that habit na po ng pakikipagniig natin sa Panginoon, hahanap-hanapin po natin yan. Amen. So God is omnipresent. He is present everywhere. Ibig sabihin, isang mang moment sa ating buhay, hindi, isang mang moment sa ating buhay, present si Lord. Paggising natin sa umaga, no, um, dapat tayo ay makipag-meet na sa Panginoon. Amen? Or, while we are cooking, noong 2023, ito po yung na-miss ko sa lahat. Kaya sabi ko sa akin to eh, mag start pa lang po ako ng gagawin. I already talked to the Lord. Lord, pasarapin mo naman tong niluluto ko. Ayan. But na-miss ko lahat yun ng 2023. Amen? But He is gracious. He have a second chances. Amen? So sa pagluluto natin, pwede natin siyang kausapin. Pagsasabihin nyo sa akin, wala akong time early in the morning. Sa shower, pwede natin kausapin kasi hindi naman tayo pwedeng magbasa habang tayo nagsya-shower. But pwede natin siyang kausapin, pwede tayo mag-praise sa Kanya. Amen? Or, nagkukuskus ka ng banyo, pwede natin siyang kausapin, pero hindi tayo pwedeng magbasa. So, wala po talagang paraan, wala pong uh, tayong pwedeng sabihin na hindi natin siya pwedeng makumyun, kasi anywhere, everywhere, jajaan any moment, nandiyajaan ng Panginoon. Naghihintay lang siya sa atin. Minsan tinatawag niya na tayo, we ignore. Pag-gising natin sa umaga, pagcomb natin ng hair, sabi natin, Lord, ang ganda ng hair ko kahit hindi maganda, sabi natin maganda yung hair. Pero maganda yung hair ko ngayon, ayan. 'Di ba? So habang nag-aano nata, ang ganda ko naman, Lord, 'di ba? Sabi natin sa Panginoon. We can talk sa sasakyan, even sa sasakyan. Eh, yung mga nagda-drive lang, medyo ano po 'yon, but still, you can pray Amen. He is always inviting us, makakapatid, to have an intimate relationship with him. Amen. So wala pong wala po tayong idadahilan na hindi natin siya makakausap. Tayo lang talaga ang may problema. Amen. When was the last time that you spend time to meet God? Tulad nga po nung sinabi ko kanina, yung 2023 ko talagang failure ako doon. Marami akong mistake doon. No. Hindi natin maibabalik na 'yon. But the Lord give us another chance, no, in empty paper para magsulat uli ng exciting things na mangyayari sa ating buhay because without him we cannot stand here at wala din kayo ngayon diyan. Amen dahil sa kanya yon, dahil sa presensya na yon. Amen? So I failed, I know, 2023, I failed. Masakit din yon sa Panginoon. But brethren, sabay-sabay po tayo to cultivate yung ating habit to meet the Lord. Nagsasapatos ka, Lord. Ang ganda ng sapatos ko. Ikaw ang nagbigay niya. We can cultivate our relationship with God. Number three, seek to know God's ways. Moses said to the Lord, "You have been telling me lead these pe people, but you have not let me know whom you will send me. You have said, 'I know you by my by name, and you have found favor with me.'" If you are pleased with me, teach me your ways, so I may know you, and continue to find favor with you. Remember that this nation is your people. The Lord replied, My presence will go with you, and I will give you rest. Ayan. We cannot know po yung ways ng Panginoon sa ating human ability, human reasoning, or observation lang natin. No, hindi po. Amen? We will know the Lord, yung ways niya, through intimate dealing with the Lord. Ayan. Tulad po ni Moses, sabi niya diyan, teach me your ways. Sabi ni Moses sa Panginoon, teach me your ways, Lord. No? Hindi po doon natapos 'yon nung sinabi ni Moses teach me your ways. No? Moses is willing and ready kung anong gagawin ni Lord sa kanya o anong ipapagawa ni Lord sa kanya. He is ready and willing. Amen. Moses was showing dependence to the Lord. Nakadepende siya kasi kailangan niya ang Panginoon sa buhay niya. Lalong-lalo na sa mga Israelitang ilalabas, na ilabas niya sa Egypto. He needs the power and the presence of God in his life. Amen. So now, mga kapatid, teach me your ways, Lord. Knowing po that God intimately enable us to pray on behalf po ng ating mga kapatid, tulad po ng pag ni Moses uh, sa Panginoon, na huwag niyan tupukin ito. Amen? So, sasabihin natin sa Panginoon, Lord, teach me your ways, Lord. Oh, sige anak, la Arnie, kausapin mo na yung kapatid mo doon, kasi... Nasaktan mo siya. We ask, teach me your ways. May kailangang obedience doon. Sabi ni Lord na naman, approach mo siya para dalhin siya sa akin. Naku Lord, i-Inglisero eh. eh. naman ako diyan. Yeah. Talk to him and share the gospel. So, no Lord, because he's an English-speaking It's hard. Nosebleed. I'm trying, Miss Diva. Bro Diva. Amen? So, we are asking the Lord na teach me your ways but katulad ba tayo ni Moses, we are really willing and we are ready to obey kung ano yung ipapagawa sa atin ni Lord. Meron po akong... Uh... I think three weeks. Uh, tatlong Friday o apat na Friday. Eh, tatlong Friday o apat na Friday na po. Nabigla po ako. Sabi ko po sa kapatiran, ay, bawal ka dito. Alis, alis, alis. Sabi ko po sa kapatiran. Sa akin po, nung nakaupo ako, anong paalisin ko ng ganon, wala lang sa akin. So, diret-diretso, umalis naman po yung kapatiran na yun, umalis. Maayos naman po siyang umalis. And then, natapos na po, uh, the worship service already finished, and I went home. Um, then I change my dress, and I directly go to toilet and clean. Because when I do something, I need to clean. no So, I cleaned the bathroom. While cleaning the bathroom po, The Holy Spirit speak to me. Rude yung pagsasalita mo sa kapatiran. And I, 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 was cleaning, then I stopped. Then I said, oh, why Lord, I asked. Then he said, rude siya. Sabi niya sa akin. Then I said, oh, uh, tawagan mo siya. Sabi ko, Lord, wag na. Sabi ko, magpe-prayer meeting naman siya. Kasama naman siya. I want to talk to him face to face sabi ko sa Lord 'di ba nakipagtalo pa ako sa Lord and then sabi niya ko uh, tumawagan mo sabi na naman i left the bathroom and i went to see G then i said G um sabi ni Lord uh, and ano you know, rude daw yung pagkakasabi ko dun sa kapatiran sabi ko Parang rude, sabi ko. Parang rude, sabi ko. Then sabi ni G, hmm? may para pa bang Sabi ba ni, ng Holy Spirit sa'yo yan? Oo. Eh bakit may parang talagang rude na, sabi ni G. Iniwanan ko po si G, pumunta po ako dito. Paglabas ko po, tumawag po yung kapatid. Sasabihin po, nag-usap kami ng konti dun sa ano po, and then sabi ko, ah, hindi ba siya aatin? Pwede ko po ba siyang makausap? Di ba, hindi pala siya a kaya pinapatawagan sa akin ng Holy Spirit kasi hindi siya a-attend. So nag-apologize po ako. Sabi ko, pasensya ka na po kasi hindi maganda yung pagkakasabi ko. Amen? Tapos so, sabi niya, okay lang kasi ako din naman uh, may mali. Sabi niya na ganun. So nakita niyo po yung ano? Kasi yung pagpapaalis ko, kung kayo po yun, ganun ang pagpapaalis ko, masasaktan kayo, di ba po? Masasaktan kayo. But praise and thank God, kung wala yung Holy Spirit sa akin, wala lang, kasi may mali din siya dun sa nagawa niya sa akin. Whatever po, ano mang situation, sabihin natin, naiinis kasi ako nung time na yun, kaya ako naging rude. Nabigla kasi ako, kaya ako naging rude. Um, what else? Uh, eh, siya naman yung may mali, kaya ako naging rude. Ayan. When we ask the Lord, teach me your ways, we have to po. Let's approach those person na na-hurt po natin sa ating pananalita. Kasi imposible po na ang Panginoon ay hindi ka hindi ka niya sasabihan Yang pag pag speak mo mali rude yan. So kailangan mo mag-ask ng apology. But when you do that, magkakaroon ka po ng peace. Ang sarap sa pakiramdam. The, you see, I uh, pa po ako ng prayer meeting, then I hurt somebody, di ba? So ay ayaw ng Panginoon na umaten ako ng prayer meeting, ng corporate prayer meeting na meron akong nasaktan. But, Kung kayo naman po yung in-approach, don't harden your heart. Patawarin nyo din po kasi mahirap din po dun sa mga tao na lumalapit na humihingi ng sorry. Mahirap din po yon. Amen? So when our sister or brother comes and asking, nag-aas na po ng sorry, we have to forgive them po. Do not harden our heart also. Amen? Dapat ibigay din natin yon sa kanila. Amen? So now, wag po natin i-ignore. Wag na po tayo mag-justify siya naman ng mali eh. Ay, nakakainis kasi siya eh. Makulit siya eh. No. Rude is rude ano man yan, nasigawa mo, ano pa man yan. Amen? So kailangan nating i-approach kasi nasaktan mo emotion yun. Amen? Kailangan nating mag-ask ng apology. So now, willing ba tayo na i-give up yung mga bagay sa buhay natin no? na nakakahadlang para magkaroon tayo ng intimate relationship sa Panginoon? I surrender natin yung ating ways sa kanya. No, wag nating i-insist ito yung gusto ko Lord. I surrender natin and then let his will be done. Amen. And then kailangan po nating may gawin. No, Lord, yung kalooban mo yung maganap sa akin. Amen. Let your will will be done. Yun po yung desire ni Moses to see God's ways. Hindi ko po sinabi si Moses are perfect. Diba? Inistruck nga niya yung ano eh. Bato para na nainis sa mga ano, sa mga Israelita. Ang kukulit kasi, ang titigas ng ulo. Sabi ni Lord, sabihin mo dyan sa batong yan na mag, magtagas ng tubig para kanilang inumin. Dahil nabwisit siya, nainis siya, strike niya lang. That's why Moses hindi nakarating sa promised land. Pero kahit di siya nakarating, grabe pa rin yung ano ni ng Panginoon sa kanya. Pinakita pa rin sa kanya. No? Pinapunta siya doon sa mataas para lang makita niya na doon niya dadalhin na ipinangako niya sa kanyang mga anak. Amen? So when we are seeking the ways of God, tayo po, itong flesh na to, lalong-lalo na ako, can transform us little by little and step by step. Hindi po isang magic yan, no. Step by step. So kailangan po natin magtulungan, magintindihan, no? Hindi po magbackbite sa bawat isa, but magtulungan. Amen. Uh, sa, sa Mark 10:17 uh, 17 to 21 yung pong rich man, sabi niya doon. Jesus, paano ako uh, uh, mabuting guru, sabi niya, uh, pa paano ako makakarating uh, sa buhay na walang hanggan? No? Sagot ng Jesus, dapat gawin mo yung sampung utos, sabi ni Jesus. Ginagawa ko yun. Sabi niya, ginagawa ko lahat yun. Okay, sabi ng Panginoon sa kanya, ni Jesus sa kanya, ibenta mo lahat ng ari-arian mo. At ibigay mo sa mga mahihirap. Then, come, follow me. Sabi ng Richmond. Malungkot. Kasi ang dami ng kayamanan niya, hindi siya makakasunod sa Panginoon, dito siya pumunta. Sometimes ganito tayo eh. Nagtatanong tayo, when the Lord give us an answer, ayaw natin, and then we do what we want to do. Ayan. So wag po natin gayahin ang rich man. Amen? So, when the Lord said this, forgive your brother, no? Forgive. Wag na po tayong mag -harden. At tayo din naman pong Uh, na humihingi, na hiningaan na ng tawad, patawarin na rin po natin. Amen? Kasi kung meron tayong something dyan sa ating puso, no? hindi po tayo magkakakonek sa Panginoon. Number four, dalawa na lang, isa na lang. Desire more of His presence. The Lord replied, presence will go with you and I will give you rest. Moses said to him, If your presence does not go with us, do not send us up there. I prom here. Amen. Um, nasa bahay po ako, nakaupo. Nakapatong po yung laptop. And then, walang connection. Sabi ko, walang connection dito sa sopa. Sabi ni J.E., eh, saan meron? Sabi ko, dyan. Tinuro ko po, marami pong sopa sa bahay. <laughs> so sabi ko, dyan niya, yeah, eh, kung nandi dito yung ano, signal na may connection, eh di ate lumipat ka para magkaroon ka ng signal. Amen? So, sabi kong gano'n, ah, okay. Pero hindi pa rin ako kumikilos, nakagano'n pa rin ako, nakapatong. Amen? So, yung pong signal, dahil po nandi dito ako, walang signal, so wala pong pumapasok na mga messages, walang even notification. Pag may messages po tayo or notification sa atin pong ano, Marireceive po natin lahat yon pag meron tayong internet connection. Tama po ba? Amen. So ngayon, pag wala tayong connection, hindi natin siya marireceive. So kailangan kong lumipat para makareceive ng connection. <coughs> Tapos, uh, doon ako naupo para magkaroon ako ng connection at ma ko ang dapat kong ma-receive. Ganon din po yung intimacy sa Panginoon. It's like a connection ng Wi-Fi po, no? Na makakonect tayo sa Wi-Fi para po lahat ng messages ng Panginoon sa atin, hindi natin mamimiss. Kung sa atin pong mga cellphone, wala pa naman akong cellphone, kung sa ating mga cellphone, wala yung namimiss, lahat ng notification dyan, lahat ng message, mapabiber yan, mapa ano pa mayan, anong mga email yan, marireceive mo yan pag meron kang connection. Ganon din tayo sa Panginoon. When we have a connection sa Panginoon, lahat ng mensahe niya maririsib natin. That's why we have to desire more of His presence. Sabi niya ni Moses, sinabi na sa kanya ni Lord, My presence will go with you and I will give you rest. Pero sabi pa rin ni Moses, Lord, if you will not go with us, don't send up, huwag mo kaming isend doon, sabi ni Moses. Kasi gusto niya Pagkaroon pa. He wants more of His presence. Amen? He desire more of the presence of God. Without His presence, no? When he go, they, they, they will go. Ayaw ni Moses na sila lang ang pupunta. Gusto niya, kasama niya ang presensya ng Panginoon para makita ng lahat na iba siya sa lahat. Iba yung kanyang nasasakupan. Amen? Without the presence of God, no? Then wala lang tayo. But when the presence of God nasa atin, iba tayo. Makikita yung changes sa atin. Di ba? Same is true with the Lord. If we are intimate sa Panginoon, sensitive tayo sa leading niya. Magsasabi siya ng bose, magbubulong siya sa atin. And then when we are sensitive enough, and then we do it. No, the Holy Spirit will guide us. No, when we hear His voice. Wala po tayong mamimiss na message ng Panginoon. Of course, no? since we have that intimacy, no? follows po yung obedience natin sa Panginoon. Na, naririnig, nari, naririnig mo ang tinig niya. When we hear the voice of God, no? we obey. And then He's leading. No? Kahit pa hindi, yung will mo, yung masunod. Because you are already intimate with the Father, no? Means you are living according to the will of God. When you are not right to God, He will remove His presence. Amen? Katulad po ni Saul, King Saul. Wala na yung connection niya sa Panginoon. The Holy Spirit departed from Him. And ayaw natin yung mangyari sa atin, na yung Holy Spirit ay mag-depart sa atin. Amen? God talked to Moses face to face. Ganon sila ka-close. No? Ganon sila ka-intimate. Face to face sila ng Panginoon. Moses, he met with God face to face. He talked with God face to face. Pwede rin natin yun gawin. Maglagay tayo dyan ng bangko. Lord, dito ka maupo. I want to talk to you. Kung ayaw nyo naman na may bangko, Lord, dito ka tayo sumalampak. Pwede nating gawin sa Panginoon. Dumapa ka, umikot-ikot ka, pwede nating gawin yun sa Panginoon so that we have that intimate relationship with Him. <clears throat> Pagdating po sa, nasa susunod po yung kay Joshua, sabi niya doon, Moses entered already into the uh, tent, no? And then Moses left. So yung presence, diba, He stands, sabi niya doon. Nung, uh, yung pillar of cloud stand. Even yung mga nasa paligid po, na mga nakatent, na mga Israelita, they worship and bow down sa Panginoon. Um... Moses left the tent but Joshua remained. Yung servant po ni Moses na si Joshua, he remained because he enjoy the presence of God. He wants more. Umalis na si Moses pero ang presensya ng Panginoon nandoon pa at Yon ay ini-enjoy ni Joshua. He remained, he stay in the presence of God because he enjoyed it. 'Di ba? Sa ating corporate prayer meeting o kung ano pa mang mga meeting natin, when there is a presence of the Lord, we enjoy. Parang ayaw nating uh, matigil. Yung nagpo-worship dito, parang ayaw nating tumigil kumanta ng new songs to the Lord because the presence of God, no, na-overpower na niya tayo, no? Even in our struggles or problem, when you are in the presence of the Lord, wala pang nabago sa problema mo. You kneel down and cry out and worship the Lord. Hindi pa nabago ang problema mo. pa ang problema mo. But when you are deeply in the presence of God, He changed our heart. Tayo ng peace because we seek In the presence of God. Wala pang nabago, yun pa rin yun. Yung problema mo. But we have that peace in our heart and strength in our heart. Yung connection natin sa Panginoon. Number five. We need to speak, we need to seek His glory. Sabi niya, Jesus said, show me your glory. Amen? Where there, is, where there is, a glory of God, there is a fullness. Fullness of joy, fullness of peace, fullness of love. And even the fruits of the Holy Spirit. Lagi natin pong sinasabi, when we evaluate ourselves, di naman talaga natin to na-apply. the, of the Holy Spirit. Ayan, di natin siya na-apply. Amen? Bumibigay tayo, sumasablay tayo. Amen? But when we are intimate with God and His glory is upon us, no even po yung taong yan, na ipoproboka ka para mag, magalit ka. No, because you are in the presence of God, you seek His glory. Kahit anong provoke ng taong 'yan, hindi mo siya papatulan. Kasi nasa presensya tayo ng Panginoon. He controlled us. Amen. And I was uh, given testimony na I lack with the word of God. Pag may assignment ako, talagang umiiyak ako sa Panginoon. But the last time um, ako po yung tao na binilangan kita, isa, dalawa, tatlo, hindi ka tumigil, Miguel, may tama ka sa akin. Yun po ako. From makilala ko ang Panginoon 2009 hanggang 2023, yung tagal po ng pang... Itong hands na to and I feel guilty on that. Ginamit ko uli ito yung 2023 ito, nagamit ko siyang uli. 20, 2009 to 2022, the Holy Spirit hold these hands para hindi ako makasakit. But I failed in 2023 dahil kulang ako sa salita ng Panginoon, dahil kulang ako sa pakikipagniig sa Panginoon. Nung unang ma-experience ko na binaba ito ng Panginoon sa akin nung 2009. Yung cleaner ko na nasa London Hospital, sabi niya sa akin, "Beat me, beat me." Gusto ko din siyang sapukin. Itinaas ko 'po 'yan. Gusto ko po siyang sapukin kasi sabi niya, "Beat me, beat me." Gusto ko siyang sapukin. But the power of God hold these hands and put these hands down. Just down. Even I was surprised. Paano, ma, paano may malakas na bultay dyan na para lang ibaba itong kamay na to. At ito yung isinipa ako. Nagkaroon po ako ng sug. Ano yan? Swelling doon sa paako. Pero hindi ko po siya nasaktan. Ako po yung nasaktan. Three weeks po ako hindi makalakad dahil dun sa paa. Ah, ah. It's 2023. Pagkulang tayo sa Word of God, kulang tayo sa pagkikipagniig niya. He is not in control dun sa ating mga character, yung ating mga anger, yung ating mga attitude. He is not in control. Dahil yung plus natin yung nangingibabaw doon. So I was so guilty po. Hindi ko po naiintindihan before kung paano mag sa sarili. But I was. Then I said, Lord, I need to use this. Tatayo ako dito. Yes! Because for His glory, hindi lang lahat maganda sa'yo. Ako ito, dahil minomold ako ng Panginoon para sa Kanyang kapurihan. When you have the Spirit of the Lord, the fullness of everything of the Holy Spirit is within us. Napush ko po yung tao na yon sa, sa, school. Natigilan po ako. Hindi ako natigilan dahil tatanggalin ako sa trabaho, no? Sabi ko, Lord, dati hinawakan mo ang kamay na to. Bakit hindi mo uli hinawakan para hindi ako makapanakit? I struggle on that. At naghingi ako ng tawad sa Panginoon regarding on that. When we are in the presence of God, anumang provoke sa atin, around us, hindi po natin yun magagawa na tayo din ay lumaban. Amen? Why? Because there is a fullness of joy, fullness of love, fullness of understanding. Yun po yung ibibigay sa atin ni Lord. Yes, hindi po natin yun magagawa lahat, yung fruits of the Holy Spirit. No, in our own. We need the Holy Spirit in our lives para po mag glorify natin siya. That's why we need to seek him more sa ating buhay because he will lead us and teach us para po mag-manifest siya sa buhay natin. When uh when we are that intimate with the Lord in the spirit he is already in control in our emotions in our character, in our attitudes. I'm not just talking lang po dun sa mga my temper. I'm, I'm talking din po dun sa mga silence, na calm, but what really inside of your heart? Yes, you are calm, but what really inside of your heart? You are not excused. Hindi lang po to sa amin dun sa madaling magagalit. No? What's really inside our heart? When we are in the when we are suk, no, we seek the glory and the presence of God. Yung ating mga character hawak niya yan. Tulad niya ng paghawak niya ito sa akin. Ng Panginoon. Kaya we need to pray no? That the Holy Spirit will increase in us and our flesh will decrease so that He is in control. He is the ruler of our lives. Na siya yung magmamanipes sa ating buhay. That's why, dun po sa... Uh, sa Exodus ng 34, 29, 35, nung bumaba si Moses sa, sa Mount Sinai papunta, he is glowing. In the presence of God, he is glowing. Makikita po yung change sa kanya. Ganon din po tayo. Makikita yung change sa atin. So yun pong pagka-push ko dun sa tao na yun. Agad akong umano sa Panginoon na bakit? And then itong tao na to, nag-ask siya ng sorry sa akin. Sabi ko, wala kang kasalanan, ako yung may kasalanan. At hindi ko mapatawad yung sarili ko dahil sa nagawa kong yun. So I deal, I ask the Lord, forgive me, forgive myself. Kasi hindi ko mapatawad ang sarili ko. Bakit ko nagawa yun ulit? Nag-struggle po ako doon. Kaya napakaano po ng struggle ko 2023. Marami pong nangyari. But praise and glory to God, narito po ako sa inyo. Still kicking, no? yung chances, new chances ng Panginoon sa buhay ko. Pag wala ang Panginoon sa buhay natin, we fail po. We fail po. So we need the Holy Spirit in our lives. Tulad po ni Moses, sabi niya, sa Panginoon I want to see your glory sabi ni Lord sa kanya hindi mo pwedeng makita ang aking muka. pag nakita mo ang aking mukha mamamatay ka but the request of Moses tinugon ng Panginoon he put him in the clip ay, he put him in the rock no itinago po siya doon tinakpan siya ng tinakpan ng Panginoon si Moses ng kanyang kamay at siya ay lumakad at itago siya Tsaka niya tinanggal ang kanyang kamay. Only the back, the glory ng Panginoon ang nakita ni Moses. Pinagbigyan niya yung request ni Moses. Na makita niya yung glory ni Lord. Amen? And it glows. Nag-shine, nag si Moses. Ganon din tayo. When we soak in the presence of God, when we dip to the presence of God, it will glow o sa atin. Makikita po yon ng mga tao sa ating paligid. How we are also and we change. Yung changes po sa ating buhay. Glory to glory. And little by little. Yun pong taong nasaktan ko na yon nag-ask din siya ng, nag po siya ng uh, sorry sa akin. And even I, I ask for forgiveness po because I push him, not, but still the same. I push him, though. And I ask, uh, patawad po dun sa nagawa ko sa kanya, and I ask ng patawad sa Panginoon. So, when we have really a deep intimacy with the Lord, hindi po natin magagawa yung mga bagay na yun na matagal na, kasi siya yung maghahawak sa atin. But this is a reminder for us, without His presence, without His Spirit within us, hindi po natin kayang lumakad ng maayos sa ng maayos. So we need to have the intimacy with the Lord. God bless po.